tingnan natin ang design sa loob. Wow. Let's go! I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. Hello guys, this is the area for Shoesy. Shoes guys. Ayan, pwede kong lagay dyan ang mga alik-alik ko. Ayan. Ito guys, Ay, mga drawer ano pa, ng pakita ano na. pwede kong ilagay dyan. Let's go upstairs guys. Sige na. Come on, guys. Sila yung guys mo. Let's go. Second floor. Kaka naman yung ano. This is dining area. Dining area ba ito kuya? Bathroom. Guys. Hindi, naka-off yung breaker. Naka-off yung breaker. Ano po kuya? Kitchen. Kitchen. Guys. Yeah, that's a kitchen. Let's sila ha. Makikita nyo naman. Kompleto na siya. Magandang ano to din ba? There's for ready for tira-tira. Okay. Sa third floor. Third floor. European design, guys. It is beautiful. Hindi kayo yung ganito kahit ng ilaw. Naka-off yung breaker nito. Ito yung ano. Bedroom. Bedroom. Walang ilaw. Iba pala yung kuya. Iba siya. Ano ito? May secret pocket dito. Bathroom again, guys. It's a bathroom. Bathroom ulit. Tapos sliding door siya, guys. Excuse me. Kitang-kita ka dito. Pwede kayo maligo dito. Oo. Salamin lang. Yeah, there's a salamin glass. There's a shower. Or just find another room. Naku guys, kasi kami walang bigla ko sinag-drop ngayon. Aray ko. Nag-drop dito Ay. eh. Dapa na ako Pero dito. guys, may model house naman. May model house naman. Kaya naayos pa eh. Oo. Tapos yung master's bedroom. Yes, there's a Bed. Pero Okay. later on, magkakaroon naman siya. Ito ulit yung bathroom niya. Diba? Pag master's bedroom, ang laki. Okay. Meron pang terrace dito. Ano ba to? Dito. Oo. Guys, look. Look. Breaking na mo agad. Ang lahat ng breaking. Alpada siya guys. Ganda. Kitang-kita mo na lahat dito. Yan. Ganda. Ang ganda na rin pala mga bahay dito. Ano sa buhay niya? Kuya, San Juan na lahat. San Juan yan? Ha? Oh, saan naman ito? Let's go guys! Kasi mahangin na. Aray ko. Ano pang mabidyoan na to? Okay. Ito pala. Nandito ka sa master's bedroom. Ayan, kompleto. Pwede ka maglagay dito ng washing machine or something for washing. Pwede ka magluto, maglagay ng maliit na kalan. Ganon. Ba't maliit? Pwede malaki naman. Maliit lang talaga ako dun eh. Oo. Tapos dito guys,
lang. Tulak-tulak lang yung salamin. Pa. Maganda siya, hindi na kayo dito guys sa 50M. Wala na sila sa ngayon. May taas pa, wala na. Ito guys. Fourth floor to? Ayan, kumpleto ulit siya. Bali dalawa. Pwedeng dalawang tao dito, tig-isa. Tig-isa. Ganun ulit. Ayan. CR ulit. Oo. CR dito. Ay, hindi. CR lang pala po. Wala siyang kahit anong cabinet. Ano? Oo. Parang CR lang siya. talaga. CR lang talaga. Aray ko. Parang siya. Ikaw pala siya po. Ha? Diyan, ano pa rin yan? Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. Tara na guys, bumali tayo kasi. Ano ito? Bakit po yun? Ha? Guys, tingnan naman ang ano nila, oh. Goosey. Gucci. Ano? Ano Gucci? Ano ang tawag dyan? Gucci. O, di ba guys, nilalagay lang nila sa dingding? Oo. Gucci. Ayun na nga, pababa na tayo. Ano guys, tingnan naman yung dun, oh. May... Wow. Ay, Don. Shout out, Don. Don, shout out. Shout out. Aileen, bata. Yan, shout out sa asawa niyang gwapo. Aileen, gibog mo kita. Don. It's just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be. Let's go, guys. Baba na tayo. Di ba yan siya walking top dito? Ay, di ba tayo? Maganda guys, first floor. Ito po yung European style. Sinama tayo ng tagapagmana ng Hoover. Babylyn. Andito lang muna. Kita-kita ulit sa sunod upload ng mga video. Bye-bye!